Hello guys, muling nagbabalik, Topways here. So welcome for the next episode ng Topways Accessoride. So today, i-share ko sa inyo ang accessory na nabili ko para sa mahal nating MXi. So huwag na natin patagalin pa, let's flex this. MX, ito yung kakabit natin. So na-receive ko to last week pa. So ngayon ko lang na bubuksan at ikakabit sa mahal natin na to. So unbox muna tayo. Let's go. Next. Hindi lang siyang buksan. Ayan. Ang brand niya is Hayaidesu. It's from Japan. Rubber siya. Ang tawag pala dito is rubber flap para sa mudguard natin sa likod ng ating motor. Although yung motor natin ay wala talagang mud flap sa likuran. Napansin ko kasi may mga dumi pa rin dun eh. Mga accumulate yung talsik ng putik, mga grasa siguro galing sa nadadaanan natin na may mga langis or naiipon dun sa part ng engine natin sa likod. Ngayon naisipan kong mag-research nga about dito kasi wala naman talagang part or accessory na para sa MXi. Naghanap ako ng medyo malapit-lapit na size na pwede nating ikabit sa likuran. Buksan na natin to. Ayan guys, may sarili na pala siyang mounting screws at saka clip. Yan, maaari natin gamitin to sa pagkabit sa inner fairings ng ating motor. So yun nga pala guys, nabili ko to through online sa halagang 197 pesos. Kasama na dun yung shipping fee na 50 pesos. So mga 147 pesos ang mud flaps na to. So yun nga guys, nandito naka-indicate dito yung mga models ng motor na available sa kanilang mga model ng mud flaps. May kasama rin palang bukod sa mounting screw accessories natin ay may kasama rin siyang isang malupit na sticker. Ito na yung mudguard natin. So bali parang 1, 2, 3, 4 6 by 5 inches siya ng part na to. Hanapan natin ng paraan kung paano natin i-mount to. Na natin patagalin pa. Let's go. Kabit na natin to. Ayos. Pag-on installation ng ating mud flaps, kakailanganin natin na tools ay bago natin umpisahan ang pag-i-install at pagkakabit ng mud flaps, lilinisin muna natin ang paglalagyan nito ng engine at ang inner fairings or ang mud guard nito.
nga pala natin guys, doon sa label niya, nasa likod at saka harap ay may ano siya, may QR code. So check nyo din kung gaano ang quality ng product na to. So nakasulat naman dito Japan quality siya, and then may Instagram. So yun, i-scan daw natin. So pwede nyo i-check guys, pamamagitan ng cellphone nyo, i-scan nyo lang siya. Ayan, tututok nyo lang dun sa QR code para mabasa ng cellphone nyo. Ayan, at saka lalabas yung Instagram account ng Hayaidesu. Ayan. Ayan guys. So may 10k followers sila. Ito yung official page nila sa Instagram. Ayun nga, may partner sila dito na Lazada. Ayan. So bali sa Lazada ko siya nabili. So yun. Ito yung mga models nila ng product. So sana guys, nagustuhan nyo yung vlog natin for today. So if you do, please don't forget to like, share sa ating mga ka-MX, sa ating mga kababayan. And huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa channel na ito para patuloy sa paggawa ng content regarding sa mga accessories, sa DIYs, other vlogs na relevant sa motor na MXi. Nagpa-shoutout nga pala ako. So, shoutout pala sa'yo, Miss Annalyn Senatin. Shoutout sa'yo, sharing Pobo Castro. At shoutout rin sa'yo, Roy Gruba. At sa iyong channel na Nonong's Vlog. More power sa channel mo. And God bless. Sa inyong lahat, KMX, shoutout sa inyo. Dito nagtatapos ang ating vlog for today. So, thanks for watching guys. And this top way saying, ride safe, wear a helmet, and don't forget to utter a prayer before you ride. Keep safe and God bless. Bye.